natapos na nating maglagay ng hard deflex. Ang parte na to nalagyan natin. Ito no. Nalagyan na natin at so paglagay na lang ng amakan dito yung kawayan at lalagyan natin yan sa taas. Yun na lang yung kulang paglagay dyan. Bukas yan naman yung lalagyan natin kasi nagtapos ng mga hard deflex. Dito sa kabila nalagyan din natin mga kasulit oh. Idudubol na lang natin ang amakan sa kawayan tulad niya no. Itong parte na to half deflex na lang yan para malinis. Half deflex. So yan na lang muna. Update lang muna tayo ngayon kasi maya maya magbubukas na to. So hindi naman tayo makapagtrabaho dito. So hanggang dyan na lang muna. Yan o. So hanggang dyan na lang muna mga kasulit. Bukas ulit. Bye bye.